follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Uy! Grabe yung tinginan ninyo ni Clarita kanina, pre. Parang pakiramdam ko may gusto yun sa'yo eh. Nakita mo ba yung tingin? Parang liyo na handang manlapan tao. Matapobre ang mga yun ang sabihin mo. At paano makakagusto ang isang asyentera sa hamak na tagadala ng pang-abono at gulay doon? Kaya magtigil ka ha. Mamaya may makarinig pa sa'yo. Kung anong isipin. Aba bakit? Napakagwapo ata ng kaibigan ko. Hindi naman may kakaila na pangmodelo sa bayan ang itsura mo. Matangkad, matipuno. Naku, kung ako may ganyang itsura, ang dami ko sigurong paiiyaking babae. Ewan ko sa'yo, Aman. Babaero ka talaga. Ayos lang yon. Wala namang babaeng pumapatol sa akin eh. Loko mo. Teka, narinig mo ba yun? Ang alin? Ang tahimik naman ah. Hala, Tano? Oo nga, ano yun? May kailangan ng tulong. Tara, sundan natin yung boses. Tara! Dun sa may papuntang ilog. Doon, dali! Tano! Hala, Mang Gusting. Anong nangyari sa inyo? Bakit may sugat kayo sa tiyan? Aman, bilis ang sulo. Nagluloko itong ilaw ko. Eto! Naku! Mang Gustin! Ang sugat ninyo! Ayaw tumigil sa pagdurugo! Tano! Aman! Kami nga ho. Ano ang nangyari? Eto po, Mang Gustin. Itapal ninyo sa sugat ninyo. Kaya po ba ninyong tumayo? Hindi. Natapilok ako kanina. Napasama ata. Pero paano ho kayo napunta sa ganitong sitwasyon? Ang gabunan. Nakita ko ang hayop na gabunan. Oh? Gabunan? Nasaan? Teka ho, mamaya na muna natin pag-usapan yan. Hindi po talaga maganda ang tama ninyo. Bubuhatin ko na lang kayo. Tano, tulong! Halimaw! Halimaw! Aman! Halimaw! Umalis ka sa ibabaw ng kaibigan ko! Tano, mag-iingat ka. Mabilis ang isang yan. Opo. Sa bandang dibdib. Natamaan ko na yan kanina. Doon mo punteryahin. Ah! Pasalamat ka, bata. At pagod na ako. Hintayin niyo kung makakain ulit ng laman at dugo ng tao at makabawi sa sugat na ito. Babalikan ko kayo. Lalo ka na, bata. Hindi ko gusto ang mga mata mo. Umanda kayo sa pagbabalik ko. Sandali! Saan ka pupunta? Bumalik ka rito! Ngayon na natin tapusin ito! Tano, sandali! Si Mang Gustin! Hindi na magandang lagay niya. Naghihingalo na siya. Ha? Mang Gustin! Huwag ko kayong matutulog. Dadalhin ko na po kayo kay Manang Linda para magamot. Huwag kayong mag-alala. Hindi ako mamamatay. Hindi pa. Hanggat umiikot ang... Mang Gustin! Aman! Padali ka! Isakay mo siya sa likod ko! Oo! Aswang. Mga nilalang na akala ng karamihan ay mga kathang-isip lamang. Mga nilalang na sa pakiwari ng marami ay madali lang harapin. Marami na akong nakaharap na napakatapang magsalita kapag nagsasabi ng mga gagawin nila kapag nakaharap ng aswang. Pero ito lamang ang masasabi ko. Hanggat hindi ka pa nakakakita, mahirap
ang magsalita. Ako si Tano, isang tubong panay. Hindi ko nababanggitin kung saang lugar o lalawigan sa panay. Matagal na akong nakasubaybay sa channel na ito at natutuwa ako sa mga pagbabago sa mga ipinapalabas dito. Kaya naman tuluyan na akong nakumbinsi na ipadala ang sarili kong karanasan para mabigyang buhay ng mga tauhan na ang ilan ay nasa mga alaala ko na lamang ngayon. Isang karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Dahil bukod sa kakilakilabot na mga tagpo ay sa pagkakataong iyon ko rin nakitang muli ang taong nagpatibok sa aking puso. Tano! Tano! Oh, Ama, napaaga ka yata. Tulog pa si Tano at pagod na pagod nang dumating. Teka, ano ba talagang nangyari sa inyo kagabi? Nagulat ako ng pagdating niya ay walang pang itaas at puro dugo ang likuran. Akala ko kung napaano. Nabanggit rin niya ang nangyari kay Gustin. Kumusta na pala siya? Inay lang po sa tanong, Aling Santina. Ayos lang naman po si Mang Gustin. Mabuti raw po, nadala raw namin kaagad doon kina Manang Linda. Dahil kung hindi, baka tuluyan ang naubusan ng dugo. Hindi pa nagigising pero ayos na raw po ang sabi doon. Mabuti naman kung ganon. Pero totoo ba? Nakita at nakaharap ninyo yung aswang? Alam mo kasi tong si Tano. Alam mo naman pala biro. Ang hirap tuloy paniwalaan minsan. Totoo nga ang mga yun, Nay. Hindi kami lasing kagabi ni Aman. At hindi ako nagbibiro. Paano ko gagawin pero yun? Muntik na nga maging hapunan si Aman ng halimaw na yun. Ay nako, ipinaalala mo pa. Hindi na nga ako pinatulog nun eh. Grabe talaga. Ngayon lang. Hindi ko makalimutan ang maitim na balat at pulang mga mata ng halimaw na yon. Kung ganon, talaga sigurong hindi pa napatay ni Mang Seryo ang halimaw na yun doon. Seryo? Yung ama ni Mang Gusting? Oo. Hindi ba Tano? Noong mga bata pa tayo, usap-usapan na noon pa man ang tungkol sa kwento ni Lolo Seryo? Oo. Pero hindi naman kasi ako naniniwala doon eh. Ikinekwento lang nila yon kapag hindi tayo natutulog sa tanghali at gabi. Ay nako. Mamaya'y pupuntahan ko ang pinuno ng baryo natin at sasabihin ko ang mga sinabi ninyo at ang nangyari kay Gustin para makabuo sila ng grupo na roronda sa gabi. Minsan ang binalot ng kilabot ang baryong ito. Sigurado akong hindi nila yun hahayaang maulit muli. Ay nako, nakakatakot. Nakuha ni Nanay ang atensyon ko nang banggitin niya na minsan nang binalot ng kilabot ang lugar namin. Totoong maraming kwentong aswang ang maririnig noon. Pero dahil sa dami hindi na namin alam kung alin ang totoo sa mga sadyang panakot lamang. Subalit kasabay naman ng pagtatanong ko ay ang pagdating ng isang jeep mula sa isang hasyenda sa hindi kalayuan. Ito ang kinakargahan namin ng mga pang-abono at ilang gulay na aming ibinibenta sa hasyendang yun. Kaya naman naputol ang usapan namin at nagsimula na kaming magkarga ni Aman ng mga pang-abono. Doon ko lamang napansin na talagang tanghali na pala ako nagising noong umagang yun. O Tano, dali na lamang ninyo itong kamote. Hindi na tuloy kayo nakapag-agahan. Salamat, Tay. Nako, pinakapakain naman po ng mga tao yun dun sa asyenda. Tuwang-tuwa sa kanya. Pinakapakain? Opo, nung mga katiwalang babae dun, inaabangan pa nga siya minsan. Ay nako, mag-iingat kayo doon. Alam naman ninyo ang tungkol sa may-ari noon. Kilala siyang malupit at walang awa sa kanyang mga tauhan. May mga usap-usapan pang pinarurusahan niya ang mga hindi sumusunod sa kanya. Minsan, yung mga hindi niya gusto, bigla na lamang nawawala. Ano, totoo. Minsan na namin siyang nakitang ginagawa yun. May edad na siya pero kung makahampas ng tungkol sa tao, gano'n na lang. Kung hindi lang malaki ang kinikita natin sa pagbebenta ng mga abono at gulay, hindi ako babalik dun. Naiinis lang ako. Naku naman, malulungkot si Clarita niyan. Clarita? Eh sino yon? Yung anak ng Donya doon? Ay naku, Nay.
huwag kang magpapaniwala dyan kay Aman. Kung ano-anong sinasabi. Sigo, alis na kami. Bakit? Totoo namang. Tara na. Daliin na, sakay na dun. Mag-iingat kayo. Huwag masyadong magpapagabi. Opo, Nay. Kayo rin po. May gumagalang aswang. Ay, nako. Siya ang mag-ingat sa akin. Ang daming bawang at asin dito, oh. Mga 3 minuto ang layo ng hasyendang yun mula sa amin. Dati nag-aangkat lamang sila sa amin ng mga pang-abono. Mayroon silang taga-karga at hindi na kami sumasama. Ngunit nung nakaraang buwan, tanging ang jeep na lamang ang pumupunta sa amin. Sinabihan kami na palaging doon na sa hasyenda ang pagkuha sa bayad na kailangan naming tumulong sa pagbaba ng mga binibili nila sa amin. Nainis ako noong una. Pero malakas silang kumuha ng abono sa amin at mga gulay. Lalo ng mga sibuyas, bawang, talong at sitaw. Mabuti naman at dumating na kayo. Madam, bakit to? Mayroon ho bang problema? Hindi ikaw ang gusto kong makausap. Yung amo mo, nasaan? Amo? Hindi niya ako amo. Magkaibigan kami. Ano bang problema? Oh, sinisigawan mo ba ako, ha? Clarita, may problema ba? Inaano ka ng mga to? Tatawag na ba ako ng mga bantay? Teka, narito lamang kami para magbaba ng mga pang-abono na binili niyo mula sa amin. Yung mga dala niyong bawang at sibuyas kahapon, kulang ng tig 3 kilo. Binayaran namin kayo ng tama. Porkit hindi kayo nababantayan, ang daraya na kayo? Ang kakapal na mukha nyo? Nandaraya. Hindi ko nagustuhan ang tunog noon. Pinilit kong kontrolin ang emosyon ko pero hindi ko matitiis na tawagin kaming mga mandaraya. Mahirap kami, oo, ngunit ni minsan ay hindi kami nanlamang sa kapwa. Kaya naman hindi ko napigilan ang aking sarili na kumprontahin ang babaeng yun. Ang nag-iisang tagapagmana ng hasyendang yun, si Clarita. Nandaraya? Kita mo ba? Tinanong mo ba yung tao mo na naroon? Kitang-kita nila nung kinilo ang mga sibuyas at bawang. Tama sa timbang ang mga yun. Bakit nung tiningnan ko kulang na? Pati dun sa papel, sa listahan. Yun lamang ang nakalagay. At isa pa, pwede ba lumayo ka nga sa akin? Ang lakas naman ng loob mong lumapit at tumayo sa harapan ko. Wala ka rin karapatan, hawakan ako. At bakit, ha? Hahawakan ko kung anong gusto ko. Talaga? Huwag kang lalapit. Felicia, tumawag ka nga ng mga bantay. Anong kaguluhan ito, Clarita? Lolo, bakit po kayo naparito? Hindi ho ba't masamang pakiramdam nyo? Sabay, naglalakad-lakad. Mahirap na at baka mapirmi na lamang akong mapaupo. At, teka, sino itong andanan narito? Aba, at napakagwapo. Marugis lang pero, talaga naman. Lolo, bumalik na ho kayo sa mansyon. Baka ho kumapano pa kayo rito. Narinig ko ang pinagtatalunan ninyo. Totoo ang sinabi ng binatang yang Clarita. Ang tanungin mo ay ang mga tauhan ninyong si Esteban. Nakita ko siyang naglabas ng mga sibuyas at bawang kagabi. Nakasako pa. Totoo ho ba yan, Lo? Oo. Magsisinungaling ba naman ako? Sige na, humingi ka na ng paumanhin sa Ginoo na ito. Bagay na bagay pa man din kayo. Mas gusto ko ang binatang ito kaysa mga manliligaw mong mayayaman nga. Mukhang mga kuhol naman. Lolo, ano ba yung sinasabi nyo? Hindi ako magkakagusto sa isang kagaya niyan. Naku. Lalo na ako. Ipagpaumanhin ninyo Don Maximong pero hindi po pasado ang apo ninyo sa akin. Ganun ba? Sayang naman. Akala ko ba naman ay aabot pa ako sa apo ko sa tuhod. Pero sabi nga nila, tulak ng bibig
Kabig ng dibdib. Lolo, talaga naman. Tayo na nga po. Felicia, alalayan mo si Lolo. Umiinit na pati at tingin ko'y kailangan niya ng uminom ng gamot. Sige, masusunod, Clarita. At ikaw lalaki? May pangalan ako. Tano. Siya si Tano. Hindi ako interesado. Hoy lalaki. Paumanhin. Hindi ako sumagot sa paghingi niya ng paumanhin na yon. Pinanood ko lamang siyang maglakad papalayo habang inaalalayan ang kanyang mahina ng maglakad na lolo. Hindi ko may tatanggi na napakaganda ni Clarita at napatunayan ko yun nang matitigan siya ng malapitan. Maraming magandang dalaga sa baryo at ganoon din sa bayan pero walang makatatapat sa ganda ng babaeng yun. Kahit noon pa man, kapansin-pansin na talaga ang taglay niyang kagandahan. Huy! Tulala! Huwag mong sabihin na bihag ka na ni Clarita. Sa bagay, hindi naman kita masisisi. Sa ganda ba naman nun? Tumigil ka nga. Sige na, ibaba na natin ang mga ito. Lang matapos na tayo rito. Kailangan ko rin palang bumili ng mga kailangan sa bahay. Dadan ako sa palengke. Ako rin naman. Inutusan ako ni nanay. Kung ganun, bilisan na natin to. Ibinaba at ikinamada namin ni Aman ng mga sako ng pangabono. Binilang ko yon ng 3 beses at paulit-ulit na tiningnan ang listahan ng nagmaneho ng jeep. Ilang sandali bago kami tuluyang matapos ay dumating si Felicia, ang dalagang alalay ni Clarita. Pino kong gumalaw at may matataray na mga mata at palaging nakabuntot kung saan naroon ang kanyang amo. Lumapit siya sa amin dala ang isang basket. Ano? Ipinabibigay ni Clarita. Ipagpauminhin daw ninyo sana ang inasal niya. Hindi namin yung kailangan. Isa pa, kung hihingi siya ng tawad, dapat siya mismo ang pumunta rito. Tama ba? Naiintindihan ko, pero likas na mahiyain si Clarita eh. Sana'y maunawaan mo. Ako rin ay humihingi ng paumanhin sa inasal at sinabi niya sa inyo. Hindi lang talaga siya mahusay sa pagpili ng mga salitang gagamitin eh. At dahil sa hindi masyadong nakikisalamuha, hindi niyo alam kung paano makikitungo ng maayos. Patawad. At saka isa pa, hindi naman yung lingid sa kaalaman mo, hindi ba? Hindi naman ganoon katigas ang puso ko. Oo, napikon ako sa sinabi ni Clarita. Pero nang marinig ang mga sinabi ni Felicia ay mas naintindihan ko kahit papaano kung bakit naging ganoon ang kanyang pagkilos kanina. Kinuha ko ang basket na iniaabot ni Felicia. Puno iyon ng mga kakanin at may malaking tipak ng lechong baboy. Iaabot ko na sana kay Aman ang basket nang makita ko sa Clarita na nagtatago sa likuran ng pader sa may pasukan ng tambakan na yun. Kaya naman sinagot ko ang sinabi ni Felicia sa boses na maririnig din niya ako. Naintindihan ko, pero sana sa susunod, sabihin mo sa kanya na siya mismo ang humingi ng paumanhin kapag may nasasabi siyang mali. Pakisabi rin, paumanhin kung bigla ko na lamang siyang nilapitan kanina. Kung natakot ko siya, hindi ko sinasadya. Dahil lamang yun ang inis sa narinig ko. Muli akong sumulyap sa pwesto kung saan ko siya nakita. At natigilan ako nang magtagpo ang mga mata namin. Hindi ko alam kung bakit pero biglang kumabog ang dibdib ko noon. Siya naman ay biglang namula noon at muling nagtago sa likod ng pader. Hindi ko naman na iyon pa binanggit kay Felicia. Sige, makakarating. Muli ay patawad sa'yo. Sa inyo. Aman. Ako pala si Aman. Felicia. Ikinagagala Ganun kita. ba? Sige, susubukan kong tandaan ang iyong pangalan. Paalam, kailangan ko nang umalis. Teka, anong ibig sabihin?
Kita mo yun? Tinalikuran ako. Ang hina mo naman. Ibig sabihin, hindi ka niya gusto. Ganun lang yun. Oo na. Ikaw nang gwapo at binigyan ng regalo ni Clarita. Ewan ko sa'yo. Ang mabuti pa, umuwi na tayo. Kainin natin ito kasama si nanay. Tapos bumili rin tayo ng mainom. Tuba o lambanog? Tuba! Matapos kong kunin ang bayad sa mga abono na dinala namin ay umalis na kami doon ni Aman. Medyo natuwa pa nga ako dahil dinagdagan nila ang bayad sa amin. Kasama na raw sa bayad ang pagsama namin doon at pagbaba ng mga abono. Hindi ko alam kung si Clarita ang nagutos noon pero gayon man, malaking tulong pa rin iyon sa amin. Habang papalabas ay lumingon pa ako kung saan ko nakita si Clarita na nagtago noong kausap ko si Felicia. At napangiti na lamang ako na hindi ko namamalaya nang makita ko siyang muli doon. Nakatingin na tila pinapanood kaming umalis. Subalit nang makita niyang nakatingin ako sa kanya ay mabilis rin siyang tumakbo, palayo. Subalit hindi na ako kumibo ng tungkol doon. Nilisan na namin ang lugar at bumili ng mga kailangan namin bago bumalik ng bahay. Oh, Mang Gusting. Ayos na ho ba kayo? Napadalaw kayo. Oo nga ho. Ayos na ho ba yung sugat ninyo? Ayos na ako mga iyo. Narito ako para magpasalamat. Kung hindi dahil sa inyo, baka wala na ako ngayon at pinaglalamayan na. Oh, wala ho yun. Pero pumasok po muna tayo sa loob. Mataas ang sikat ng araw at napakainit dito sa labas. Ay, salamat na. Aman, suyo naman muna ng kape para kay Mang Gusting. Oo. Walang problema. May asukal po ba, Mang Gustin? Ay, naku, nagabala pa kayo. Pero konting asukal lang ang ilagay mo, Aman. Sige po. Ang totoo, Tano, hindi lamang pasasalamat ang ipinunta ko rito. Ay, ako'y nababahala sa mga susunod na mangyayari dito sa baryo. Nabanggit nga po ni nanay ang tungkol sa ginawang pagtalo ng ama ninyo sa isang malakas na aswang noon dito. Alam naman namin ang kwentong yon. Pero yun ho ba talaga ang aswang na nakaharap natin kagabi? Ang totoo, yun ang anak. Anak ko? Totoong napatay ng tatay ang gabunan. Pero ayon sa kanya, hindi na yun ganoon kalakas noong nakalaban niya. Malakas ang kutob niya noon na naipasa na nito ang kapangyarihan bago ang huli nilang pagharap na yon. At ito na nga, 1 linggo na ang nakalilipas nang magpakita sa akin ang halimaw na yon. Binantaan niya ako na pahihirapan bago patayin at ganun din ang baryo. Kung ganun, paghihiganti talaga ang pakay niya. Oo. Ay. Gusto kong kunin mo ito, Tano. Medalyon? Para ho saan? Yan ang medalyon ni tatay. Yan ang nagbigay sa kanya ng kakayahan para masabayan ang gabunan na nakalaban niya noon. Galing pa yan sa mga kanununuan namin noong panahon ng mga Kastila. Pero bakit ito sa akin ninyo iniiwan yan? Malala ang tinamo kong pinsala mula sa gabunan na yun. Hindi ko nga matatawag na paglaban ang ginawa ko. Dahil parang pinaglaruan lamang niya ako. Ang kapangyarihan ng medalyon na yan ay nakasalalay sa kakayahan ng may hawak nito. At naniniwala ko na kaya mong palabasin ang potensyal ng medalyong yan at iligtas ang baryo. Pero, Mang Gusting, likas ang iyong tapang, lakas ng pangangatawan at busilak na puso. Maging ang pamilya ni Manang Linla ay sangayon ang sabihin ko sa kanila na sa iyo ko iiwan ang medalyon. pero napakalaking responsibilidad po ang iniiwan ninyo sa akin. Alam ko, kaya ngayon pala humihingi na ako ng paumanhin.
Ito na lamang ang aking magagawa. Kesa ipilit ko pa na ako ang tumapo sa halimaw na yon. At lalong mapahamak ang mga taga-baryo. Nakikiusap ako, Tano. Eto ng kape, Mang Gustin! Narinig ko ang lahat. Pero Tano, kung ganito na ang sitwasyon, tingin ko kailangan mo na lang tanggapin yan. Naiintindihan kong nag-aalala ka pero... Aman, hindi ito basta-basta. Halimaw ang kakaharapin ko. Mabuti rin sana kung walang buhay na nakasalalay. Ang kaso Sa baryong ito, ikaw at ang ama mo ang pinakamalakas at pinakamatapang. Kaya naniniwala ako na kaya mong gampanan yan. Isa pa, hindi kita iiwan. Sasamahan kita sa laban. Ako rin naman. Gagawin ko pa rin ang lahat ng aking makakaya. Napasandal na lamang ako sa upuan noon habang nakatingin sa medalyong nasa lamesa. Hindi sa natatakot ako kung hindi dahil sa nangangamba ako na baka hindi ako maging sapat para sa responsibilidad na inaatang sa akin. Subalit hindi rin naman ito ibibigay sa akin ni Mang Gustin at ipagkakatiwala kung hindi siya sigurado sa akin. Kilala kasi siya sa baryo bilang mitikuloso sa mga bagay-bagay. Kinuha ko ang medalyon at namutawi ang ngiti sa mukha ni Aman at Mang Gustin. Tatanungin ko pa sana si Mang Gustin kung paano iyon gagamitin nang bigla namang dumating noon si Nanay. Oh, Gustin, naparito ka. Ayos ka na ba? Narito na rin pala itong sina Tano at Aman. Santina, magandang hapon. Oo, ayos na ako. Mano po, Nay? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Galing na pala ako sa baryo. Nasabi ko na doon ang nangyari sa inyo kagabi. Mabuti na rin at dumating si Manang Linda. Mas naging madali ang pagkumbinsi sa mga naroon na totoo ang nangyari sa inyo kagabi. Maghahanda na raw sila ng mga kalalakihan para rumonda mamaya. Mabuti kung ganon. Pero kailangan ko silang balaan. Hindi ganoong basta-basta lamang ang paglaban doon sa halimaw na yon. Sige na, mauna na ako. Mang Gustin, sandali. Tano, alam kong mapagkakatiwalaan ka. At sa paggamit niyan, sigurado akong matututuhan mo yan nang wala ang tulong ko. Hindi ko rin naman kasi alam kung paano yan gamitin ng ayos. Pero sige na, alis na ako. Salamat sa kape. Teka, anong sinasabi nun? Yung medal... Oh, wala yun, Nay. Hindi ba, Man? Wala yun. Oo. Wala ho yun. Yung pampakintab ng itak lang. Ay, ewan ko sa inyo. Oo nga pala, may magaganap daw na kasalang bayan sa sunod na linggo. At sa baryo natin yun gaganapin. Napagkasunduan ng baryo natin at ng kabila na sa sentro natin gaganapin ang kasalan. Ay, napakaswerte naman ng mga magkasintaang ikakasal. Oo, talaga. Sagot daw kasi ng munisipyo at ng ilang mayayaman sa bayan ang kasalan. Parang pagbibigay pasasalamat na rin daw sa pagpapala na natamasa ng bayan natin sa buong taon. At hindi lang yon, may mga pupunta talagang mayayamang tao at isa na doon si Doña Carmen. Carmen? Yung may-ari nung asyenda na pinagbabagsakan natin ng abuno at gulay? Oo, yun nga. Imala. Doon sa asyenda, kulang na lang ilublob niya sa putikan yung mga tauhan niya kapag umiinit ang ulo niya. Kapag nagpapasahod, palaging may kasamang sipa at bato. Tapos ngayon, tutulog sa kasalan. O yun, pakitang tao. Siguro. Ang sabi-sabi kasi, tatakbo daw na pagka-alkalde sa susunod na eleksyon. Talaga naman na. Kawawang bayan. Sana lang ay maging mapanuri ang lahat sa pagbuto kung sakali. Totoo. At dahil sa kasalang yan, kailangan ng tiyuweng mo ang tulong. Tano, kasama kasi sa kasalan ang pinsan mong si Ana. Bagamat may ibibigay na pagkain ang mga bisita, maghahanda rin daw kasi ang mga ikinakasal. O syempre hindi ba? At may iahanda rin daw ng mga programa. Wala akong problema. Kahit naman hindi ikasal yung
Si Ana, may pupunta pa rin dito para humingi ng tulong. At tradisyon naman yan dito sa atin, tuwing may pagdiriwang. Tamang-tama. Tapos na yung pagdadala natin ng mga gulay at abono sa asyenda ngayong linggo. Makakatulong talaga tayo. Oo. Ako nang bahala sa mga kukuha ng mga gulay at abono dito. Yung asyenda lang naman talagang problema natin. Sige po. Noong hapon ding yun ay kaagad nagsimula ang paghahanda. Kailangan namin gumawa ng mga lamesa at mga upuan. Kailangan din namin gumawa ng bubong para hindi maging masyadong mainit para sa mga dadalo ng kasal. Sa labas lang kasi iyon gaganapin. Wala namang kasing lugar talaga sa amin para sa kasalan. Una naming ginawa ay ang pagkuha ng mga kawayan. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag noon. Katatapos lang naming magbaba ng mga kawayan at magkamada nang makarinig kami ng malakas na sigaw mula sa kakahuyan. Isang sigaw ng lalaking tila nasasaktan, parang sigaw ni Mang Gustin noong nakaraang gabi. Narinig mo yun? Oo. Puntahan kaya natin. Tingin mo. Tara, magtawag tayo ng kalalakihan. Bilis. Baka yung aswang na naman yun. Pampihira. Ang aga. Tano? Oh, Clarita. Ay, Madam Clarita. Bakit ka narito? Papagabi na. Ano nagpasugod sa inyo rito? Ang totoo, narito ako para tingnan kung nagsisimula ng paghahanda. Ito lang ang oras ko kaya ngayon lang ako nakarating dito. Napatingin ako kay Aman. Sinenyasan niya ako na siya na ang bahalang tumingin sa kakahuyan. Nakangiti niya akong iniwan sa harap ni Clarita at nakita ko siyang nagtawag ng makakasama para tingnan kung ano ang nasa kakahuyan at kung ano ang narinig namin. Pasensya ka na pala sa inasal ko sa iyo kaninang umaga. Napagbuntungan lang din kasi ako ng galit ng mama. Patawad kung ikaw naman ang napag-initan ko. Napatunayan ko rin na totoong yung tauhan namin ang naglabas ng mga nawawalang bawang at sibuyas. Imutan mo na yun, Madam. Clarita, maaari bang Clarita na lamang ang itawag mo sa akin? Kagaya ng dati. Kagaya ng dati? Wala namang dati. At isa pa, tingin ko naman ay kinalimutan mo na ang dating yun. Taray-taray mo sa asyenda ninyo na parang hindi mo ako kilala. Patawad. Alam mo naman ang mama. At isa pa, wag mo naman ang ipagkait sa akin ang alaalang yun noong mga bata pa tayo. Yun na nga lang ang matinong alaala ko mula pagkabata eh. Tama ng paghingi ng tawad. Wala ka namang kasalanan eh. Sadyang magkaiba lang talaga ang mundong ating ginagalapan. Isa pa, hindi naman gano'n nagtagal ang pagkakaibigan natin. Kahit na, ikaw lang ang nag-iisang naging kaibigan ko noon. Bukod kay Felicia, syempre. Sige na. Doon na muna tayo at masyadong maalikabok rito. Palamok pa. Sandali. Gusto ko munang ibigay sa iyo to. Baka malimutan ko pa. Teka, ano to? Pulseras. Alam ko, hindi naman ako bulag eh. Pulseras na gawa sa mga maliliit na kabibi. Para saan to? Para... Tano, ano yun? Bakit may nagsisigawan? Parang may nasaktan. Umuwi ka muna, Clarita. Nasaan si Felicia? Nandun sa sasakyan. Pero ano muna yon? Umuwi ka na muna. Saka ko na sasabihin sa'yo. At sa uulitin, huwag ka nang pupunta rito ng gabi. Lalo na at malapit dito sa kawayanan at kakahuyan. Oo, naiintindihan ko. Pero bakit munang seryoso mo? At ano yung pinuntahan nila Aman doon? Napansin ko parang may lulusubin sila kanina eh. Saka ko na ipaliliwanag. Sige na. Sige, mag-iingat ka. Oo, salamat. Salamat din sa regalong ito. Matapos yun, ibinulsa ko ang pulseras na ibinigay niya. Kinuha ko ang palakol na nasa gilid at dali-dali akong tumakbo papunta sa kakahuyan kung saan nanggaling ang mga sigaw. Lumingon pa ako sandali at napatigil pa nang makita si Clarita na nakatingin pa rin sa akin.
Sinenyasan ko siyang umalis na siya rin namang sinunod niya kaagad. Nang mga oras na yon ay nakaramdam ako ng init sa aking dibdib. Hindi yung nakakapaso, yung tipo ng init na masarap sa pakiramdam at nakakabalik ng lakas. Tiningnan ko ang loob ng aking damit at nakita ko ang medalyon. Isinuot ko nga pala iyon. Hinawakan ko yun at doon nga nanggagaling ang init. Doon! Doon tumakbo papunta sa bangin! Bilis! Aman! Kailangan kong bilisan. Tumakbo ako. Paitaas yun subalit hindi ako nakaramdam ng pagod ni ng pagkahingal. Papadilim na rin noon subalit tila nakikita ko ng maliwanag ang paligid. Sinundan ko ang mga tinig at tunog at hindi nagtagal ay nakita ko si Aman. At sa tabi niya ay isa sa mga kabaryo namin, sugatan ng magkabilang balikat at dibdib nito. Tano! Aman, anong nangyari? Nasaan ang iba? Naroon! Pupunta sa may bangin! Doon tumakbo yung umatake sa amin! Yung aswang? Nakita ninyo? Hindi masyado, pero sobrang bilis. Imposibleng hayop eh. Sinabayan pa ng malakas na halakak. Sige. Ang mabuti pa. Ibaba mo na yung si Manong. Baka magaya yan kay Manggustin. Sige. Pero mag-iingat ka ha. Akong bahala. Kaagad na inakay ni Aman ang lalaking sugatan at nang magsimula na silang bumaba ay kaagad ko nang sinundan ang iba pang mga kalalakihan. Subalit habang tumatakbo ay nakaramdam ako ng isang nakakikilabot at nakasusulasok na presensya. Napatigil ako. Pakiramdam ko noon ay masusuka ako at matutumba. Ngunit muling uminit ang medalyon at nawala ang masamang nararamdaman kong iyon. Subalit ang presensya ng kadiliman ay dama ko pa rin. At yun ang sinundan ko sa halip na ang mga kasama ko. At habang papasok ako noon sa mas masukal na bahagi ng kakahuyan na yun, may kung anong mabigat ang biglang dumamba sa akin. Natumba ako at gumulong-gulong. Demonyo ka! Narito ka pala! Paano mo nalaman na narito ako? Samantalang naglagay ako ng panlito. Anong meron ka, ha? Inilagay ng gabunan ng mga kamay sa aking lieg at buong lakas niya akong sinakal. Ramdam ko ang napakagaspang niyang kamay sa aking lieg habang pilit niyang iniuubos ang hangin sa aking katawan. Dagdag pahirap pa ang nakasusulasok niyang amoy na parang nabubulok mula sa kanyang katawan. Ngunit pinilit kong hindi mataranta. Sinuntok ko ang halimaw sa tagiliran. Napaigtad ito at nang maramdaman kong lumuwag ang kapit niya sa akin ay doon ko na ito buong lakas na itinulak. Nagawa ko siyang alisin mula sa pagkakapatong sa akin. Mabilis akong bumangon. Pinulot ko ang palakol na aking nabitawan at nilusob ko siya, subalit mabilis siyang nakatalon papalayo at biglang naglaho sa dilim. Nakakakita naman ako noon sa dilim pero sadyang nawala lamang siya at ang presensya na lamang niya ang aking nararamdaman. Masyado ka atang hanga sa kakayahan mo, bata. Kaya naman pala, nasa iyo na ang medalyon ng mga lusero. Hayop na gustin yun. Ipinasa na sa ibang responsibilidad. Puro kasatsat! Nagpapahinga ka! Lumabas ka rito para matapos na to! Aswang man ako, subalit hindi ako tanga. Doon sa itaas, sa likod ng pinakamalaking puno ng Kaimito, naroon ang bangkay ng binatang pinatay ko. Inubos ko ang kanyang dugo at labang loob. Ngayon, isang dalaga na lamang ang kulang at mas lalakas na ako. Hintayin mo ako. Magkakasubukan rin ulit tayo.
Nang maramdaman kong parang unti-unting lumalayo ang kanyang presensya ay kaagad ko iyong sinundan. Subalit tuluyan na lamang iyong nawala. Pinilit ko siyang hanapin pero hindi ko na siya nakita. Ilang sandali pa ay dumating ang mga kalalakihan. Sinabi ko kaagad sa kanilang sinabi ng aswang. Sama-sama naming pinuntahan ang pinakamalaking puno ng kaimito doon at naroon nga sa likod noon ang isang bangkay na kalunos-lunos ang sinapit. Wakwak ang tiyan at namatay ng nakadilat. Halos masuka ang karamihan sa mga kasama ko noon nang makita ang bangkay. Subalit wala naman na kaming magawa doon. Ibinaba namin yon at noong gabi rin yun ay bumalik kami sa kakahuyan. Sinuyod namin yon hanggang magmadaling araw. Subalit hindi na namin nakita ang aswang. Ikakayahan talaga sila na itago ang kanilang kapangyarihan, lalo na kapag kailangan nilang gawin yon. Pero sayang at hindi mo pa siya natuluyan kagabi. Susunod pa sana itong si Mang Gustin sa itaas. Nako, pinigilan ko at iika-ika na nga. Ang tapang pa rin. Aba syempre, gusto kong tumulong. Pero, Mang Gustin, mayroong magpartikular na kahinaan ng gabunan. Alam kong mahina sila sa bawang, asin, luya, mga ganon. Pero paano kung wala ako ng mga bagay na yon? Mabuting magbaon ka ng mga yon. Magsisilbing mga granada mo ang mga yon kung sakali. Kapag naipit ka niya, makakatulong ang mga bagay na yon. Pero kahinaan, ang totoo, hindi ako sigurado. Pero ang sabi ng tatay noon, ang tanging paraan lang ay mapugutan mo ito ng ulo. Ganon ba? Teka. Tano, kanino galing yung pulseras mo? Parang pamabae. Ha? Ito? Kay Clarita. Ibinigay niya kagabi. Yung anak ni Doña Carmen. Alam ko. Naikwento dati ng ama mo na naging malapit nga kayo ng malupit na donyang yon. Talaga? Kailan yun? Ba't hindi ko alam? Hindi ba tumira kami doon ng isang taon? Nung ginawa yung isang bahay nila doon, si tatay kasi ang humawak nun. At saka, ikwininto ko na yun sa'yo dati eh. Hindi ko na lang inulit. Dahil lang magkita kaming muli, ay hindi niya na ako pinansin. Tapos nung nagsimula tayong magdala ng abuno doon, parang hindi ako kilala. Tinatarayan pa tayo palagi. Humingi naman ako ng paumanhin, di ba? Parang masama pa rin ang loob mo. Madam, Si Tano ang nais makausap ni Clarita, kaya kung maaari, huwag ka nang sumabat. Grabe ka naman, Felicia. Gusto ko lang naman siyang batiin. O sige, kung ayaw mo nang kausapin ko siya, ikaw na lang. Tara. Sige na, Felicia. Nang walang manggulat, sumabat-sabat sa amin. Ako rin ba ay aalis? Naku, hindi na ho. Tapos naman akong kumain. Kami na lamang po ang maglalakad-lakad. Tara, Clarita. Bakit naman kasi bigla kang sumusulpot? Napapadalas ka ata dito ha. Bukod sa iniutos sa akin na siguraduhin na maayos ang paghahanda dito, mas nakakahinga ako ng maluwag kapag wala ako sa hasyenda. Nakakapagod na kasi doon. Uy, suot mo na yung gawa ko. Oo, maganda naman kasi. Nakakatuwa. Meron din ako niyan. Ito oh. O diba? Magkapareha yan. Pero galit ka pa rin ba sa akin? Sa mga sinabi mo kasi kanina. Sinabi ko na kagabi, hindi ako galit. Naiinis nung una, pero naiintindihan ko naman. Kahit kailan talaga, napaka maunawain mo. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ang totoo, isa sa mga dahilan kaya bumabalik ako rito ay ikaw. Ha? Hindi ko alam. Kapag hindi kita... basta. Siguro naaalala ko lang kasi yung kabataan ko kapag nakikita kita. Ganun ba? Tano, may tanong ako. Sige, ano yun? Sa tingin mo ba,
may magkakagusto sa aking lalaki. Yung mamahalin lang ako, hindi dahil sa pera at mga ari-arian ng pamilya ko. Oo naman. Maaring hindi ka lang naiintindihan ng iba, pero mabait ka naman. Maalalahanin. Malayo ka sa tigre mong ina. Maliban lang kung galit. Tigre talaga? Ikaw, magkakagusto kaya ang isang tulad mo sa isang tulad ko? Ha? Mali ata yung tanong ko. Kalimutan mo na. Nag-aalala kasi ako na, alam mo na, walang naniligo sa akin ng seryoso. Mabuti ka pa nga eh. Maraming, alam mo na, babaeng... Isa lang ang babaeng ginusto ko, kahit noon pa. Kaya kahit sinong mga babae pa ang lumapit, wala na akong pakialam. Ha? Sino yon? Sikreto. Saka ko na lang ipagsisigawan kapag may ipagmamalaki na ako. Ay, ang daya mo naman. Sabihin mo na, dali na. Yoko, bahala ka dyan. Tano? Sige, Oh. sasabihin ko. Kapag nahabol mo ako. Ano? Nang mga sandaling yun, bumalik sa isipan ko ang masasayang alaala namin ni Clarita nung mga bata pa kami. Totoo ang sinabi ko sa kanya at ang totoo, kahit inis ako sa ugali niya minsan, ay hindi nawawalay sa isipan ko ang pangarap na sana minsan ay maging karapat-dapat ako sa kanya. Ayaw ko kasing magpadalos-dalos dahil sa layo ng estado namin sa buhay ay siguradong masasaktan lamang kaming pareho sa dulo. Oh, may bagong dating na patay. Oh, bata pang nasa larawan na. Nagkasakit? Hindi, yan yung inatake ng aswang kagabi. Yung may sumigaw. Narinig mo yun, di ba? Ano? Aswang? Mahirap paniwalaan pero ayaw kong magsinungaling kahit kanino. May aswang na gumagala sa baryo ngayon. Ayon kay Mang Gusting, yung kaninang kasama namin kumakain ni Aman, gumaganti raw ito. Naalala mo yung kwento ng aswang noong mga bata pa tayo? Oo, yun si Manong... Manong Seryo? Seryo yun, di ba? Oo. Diyos ko, totoo yun? Sa kasamang palad, oo. Pero huwag ka mag-alala. Ginagawa namin ang lahat para mahanap ang aswang na yon. Siguro, dapat na natin itong sabihin sa mga otoridad para makatulong sila. Hindi naman sila naniniwala sa mga ganitong kwento. Kaya hindi na lamang namin ipinaalam sa kanila. Ay naku, hindi pwede yan. Magpapadala rin ako ng mga tao at sa araw ng kasal, sisiguraduhin kung may mga magbabantay sa atin dito. Salamat, Clarita. Malaking tulong yan. Wala yun. Kailangang mahanap ang aswang na yon. Pero, totoo ba? As in, nakita mo yung aswang? Ikinuwento ko sa kanya ang mga nangyari, maging ang nangyari kay Mang Gustin, at talagang nanlaki ang kanyang mga mata sa narinig. Sa iba, maaaring hindi yun kapanipaniwala. Pero si Clarita, hindi siya nagduda sa aking mga ibinahagi sa kanya. Matapos ang oras ng tanghalian ay nagpaalam na rin si Clarita sa amin. Marami pa rin kasi siyang kailangang sikasuhin sa kanilang asyenda. Nagpatuloy naman kami sa paghahanda ng mga kailangan sa kasalang bayan. Lumipas ang mga araw at naging pare-pareho lamang ang mga yun. Sa umaga ay gumagawa kami at sa gabi tinutugis namin ang aswang. Nagpadala rin talaga si Clarita ng mga tao na tumulong sa amin. Subalit ni bakas ng aswang na yun ay hindi namin nakita. Wala ring araw na pumalya si Clarita sa pagpunta sa amin at masasabi kong naging malapit kaming muli sa loob lamang ng maikling panahong yon. Hanggang sa dumating na ang araw ng kasalang bayan. Dumating nga ang ilan sa matataas at kilalang tao mula sa bayan at hindi nga nawala doon si Doña Carmen na kasama sila Clarita at Felicia. Hapon nang magsimula ang kasal, ayos naman ang lahat
hanggang sa nagsabi na nga ng intensyon si Doña Carmen na tatakbo sa susunod na eleksyon bilang alkalde. Matindi rin talaga yung magiging biyanan mo. Ay nako. Tumigil ka nga dyan. Mamaya may makarinig sa'yo. Kumusta na pala yung mga bantay? Ayos na. May mga rumuronda na rin. Yung ilang mga tao nila Clarita, naroon at binabantayan ng mga bisita. Mahusay. Madalangin na lang tayo na walang mangyaring hindi maganda ngayon. Nasa 15 pares ang ikinasal noong hapong yun na sinundan kaagad ng kainan. Masayang kumain ang lahat. Habang kami nila Aman ay maingat na nagmamasid sa paligid kahit na medyo maayos ang pananamit namin ng dahil sa okasyon. Papalubog naman na ang araw na magsimula ang programang inihanda ng baryo para sa mga bagong kasal at mga bisita. Nang mga oras na rin yun, inilabas ang mga alak. Masaya ang lahat hanggang sa tuluyan ng dumilim at nagsimula na ang sayawan. Mabuti na lang at nakisama ang panahon at nagawa nating tanggalin yung bubong at trapal. Hindi hamak na mas magandang ganitong pagdiriwang kapag kita ang mga bituin. Sang-ayon ako dyan. Tano, sayaw tayo. Sabayan natin yung mga bagong kasal. Ha? Pero Sige na. ano na lang ang sasabihin ng mama mo? Baka magalit yun. Subukan niyang magalit ngayon. Siguradong sira ang plano niyang pagtakbo sa halalan, no? O ano? Tara na. Maganda yung tugtog, oh. Ay, sige. Isa lang ha. Halos manigas ako nang hawakan ni Clarita ang aking mangkamay habang marahan akong hinihila sa gitna ng sayawan. Napakalambot ng kanyang mga kamay at talagang hindi ko mapigilang mapatitig sa napakaganda at maamo niyang mukha. Noong gabing yun, nagningning siya sa aking paningin. Lalo na't bagay na bagay ang kulay puti niyang bestida sa kanya. Para siyang isa sa mga ikakasal. Sandaling tumigil ang musika, subalit kaagad ding napalitan ng isang tugtuging talaga namang mapapaibig ka. Kanina pa yung na yan. Ano ba yun? Wala. Gusto ko lang sabihin na napakaganda mo ngayong gabi. Ngayong gabi lang? Hindi, ibig kong sabihin, mas maganda ka ngayon. Ay, ibig kong sabihin ay... Gusto kita, Tano. Ha? Bingi, ang sabi ko gusto kita. Wala akong pakialam sa sasabihin ni Mama. Kahit palayasin niya ako. Basta gusto kita. Pakiramdam ko, hindi na makukumpleto ang araw ko kapag hindi kita nakikita. Talaga, Clarita? Oo. Kaya gusto kong sagutin mo ang tanong ko. Magugustuhan ba ng isang tulad mo ang isang tulad ko? Clarita? Ang totoo niyan eh. Tano! Sandali lang, Clarita. Aman! Anong problema? Pupis na pupis at namumutla ka. Si Felicia! Si Felicia nawawala! Ano? Paano nawawala? Kasama siya ni Mama. Wala siya doon. Tapos isa sa mga bantayan nagsabi na may narinig raw silang sigaw ng babae kanina papasok sa may kawayanan. Ipinahanap ko na si Felicia pero hindi nila makita. Sige, papasok tayo sa kawayanan. Pero bago ang lahat, uminahon kayo ha. Hindi natin gugustuhin takutin ang mga narito. Napakaraming taong ito. Pero si Felicia, Tano. Huwag ka mag-alala. Hindi pa naman sigurado na nawawala siya. Hahanapin namin siya. Sumama ka muna sa iyong mama. At babalitaan ka namin kaagad. Malina? Oo, mag-iingat ka. Agad naming sinabihan ng ibang mga bantay tungkol kay Felicia. Hinanap namin siya ni Aman sa buong lugar pero hindi talaga namin siya nakita. Hindi naman kasi yun lalayo kina Clarita kaya imposibleng bigla na lamang yung nawala. Kinausap na namin ang ibang mga bantay at nagsama na kami ng 6 na kalalakihan para pumasok ng kawayanan.
Eto, bawang, supot ng asin at luya. Kagaya ng sinabi ni Mang Gustin. Mayroon na rin kami niyan. Yang itak mo, bagong hasa ba yan? Oo naman. Tara na. Teka, tingnan mo doon. Si Doña Carmen. Parang natatarantang kausap yung isa sa mga kasama nilang tauhan. Katingin na pagkatingin ko sa lugar kung nasaan si Doña Carmen ay kaagad akong nakadama ng napakalakas at nakakakilabot na kapangyarihan mula sa hindi kalayuan. Kinuha noon ang atensyon ko at nanlaki ang mga mata ko nang makita ko si Clarita. Walang malay at buhat-buhat ng isang may edad na lalaki. Wala yung buhok at mayroong puti at mahabang balbas. Ngumiti iyon sa akin na parabang nang aasar. Naroon sila sa may kabilang bahagi ng kawayanan. May kalayuan yun sa pinagdarausan ng programa. Subalit kitang-kita ko sila. Oyop ka! Ibalik mo si Clarita! Sandali, Tano! Hanapin ninyo si Felicia! Ako nang bahala kay Clarita! Sige na! Oo! Mabilis akong tumakbo matapos yun. Tinitigan pa ako ng lalaki bago ito mabilis na pumasok sa kawayanan. Sumunod ako doon, subalit bigla na lamang siyang nawala pati na rin ang kanyang presensya. Hayop na yon. Pinilit ko na ngang itago ang aking presensya. Naramdaman mo pa rin ako. Ilabas mo si Clarita! Lumabang ka ng patas! Napakatapang mo talaga. Alam mo bang kaya na kitang pira-pirasuhin ngayon? Ay hindi. Kakainin ko muna ang dalagang ito bago kita karnihin. Saan kaya ang magandang unang kumagat? Nang mga pagkakataong yon ay nakaramdam na ako ng pagkataranta. Subalit muling uminit ang medalyon na nasa aking dibdib. Gumaan ang pakiramdam ko at nakaramdam kaagad ako ng kung ano sa bandang kaliwa ko. Mahina, subalit yun din ang nakakakilabot na presensya ng gabunang iyon. Dali-dali akong tumakbo doon at nakita ko nga ito sa likod ng kumpul ng mga kawayan. Nakanganga, kita ang mga pangil at handa ng sagpangin ang lieg ni Clarita. Nanlaki ang mga mata ng halimaw nang makita ko. Kagad niya akong sinunggaban. Pagulong-gulong kami hanggang sa naipababawan niya ako. Sinuntok niya ako sa mukha at talagang ramdam ko ang puwersa noon. Akmang sasaksakin na niya ako ng kanyang mga kuko sa dibdib nang biglang bahagyang umilaw ang medalyon sa aking dibdib. Natigilan siya. Ginamit ko ang pagkakataong iyon. Puwersahan kong itinayo ang sarili ko at sinuntok siya ng 2 beses sa mukha. Pagkatapos ay kinuha ko ang supot ng asin sa aking bulsa at inihampas iyon sa kanyang mukha. Ang mata ko! Tuluyan na akong tumayo. Sinipa ko siya ng malakas at nagpagulong-gulong siya. Hindi na ako nagaksaya pa ng pagkakataon. Binunod ko ang itak na nakasukbit sa aking bewang at nilusob siya. Ngunit nang akmang tatagain ko na siya ay bigla siyang nawala sa aking harapan. Wala akong tinamaan at nawalan ako ng balanse. Naramdaman ko siya sa aking lukuran subalit huli na ang lahat ng lumingon ako. Gamit ang kanyang mga kuko ay nagawa niya akong sugatan sa likod. Pambira! Hindi ko akalain na ganyan ka kalakas! Anong meron ka? At bakit tila mas malakas ka pa sa totoong nagmamayari ng medalyong yan? Pero ngayon, siguradong hindi ka muna makakagalaw. Hindi mababaw ang sugat na ibinigay ko sa iyo, bata! Ang meron ako, kagustuhan na wakasan ang mga kagaya mo! At ang kagustuhan mailigtas si Clarita! Ang babae bang yun? Kung wala lang sanang sakit ang una kong nakuha, hindi na magkakaganito. Peste! Anong sakit? Si Felicia?
Para namang magpapaliwanag pa ako sa'yo. At hindi ko alam ang pangalan ng babaeng yon. Diyan ka na! At panoorin mo kung paano ko tapusin ang buhay ng babae mo! Marahan siyang naglakad papunta sa walang malay pa rin na si Clarita. Sumigaw ako para gisingin siya pero hindi talaga siya nagigising. Pinilit kong gumalaw pero napakahapdi talaga ng aking likuran. Subalit alam ko na kapag wala akong ginawa ay mamamatay kaming dalawa doon ni Clarita. Kaya naman pinilit kong tumayo. Nanginginig ang aking mga tuhod subalit nagawa kong makabalik sa aking mga paa. Subalit tila huli na ang lahat ng magawa ko yun. Hawak na ni Elias si Clarita. Sadyang nakakabilib ang determinasyon mo, bata. Pero hanggang dito na lang ang larong ito. Umalakhak ng malakas ang aswang. Akmang kakagatin na niya si Clarita nang bigla akong tumakbo. Hinigpitan ko ang hawak sa aking itak. Napasigaw ako sa sakit ng aking likuran subalit hindi ko yun ininda. Nagawa kong umabot. Nasipa ko siya at bahagya siyang tumalsik. Mabilis kong kinuha ang bawang sa aking bulsa. Pinisa ko iyon sa lupa gamit ang aking kamay nang bigla siyang lumusob sa akin. Naipababawan niya ako subalit nagawa kong ilagay sa bibig niya ang pinisang bawang. Hayop! Pambalasan! Tano! Halimaw! Aswang! Clarita, mabuti naman. At gising ka na. Ano nangyari? Ang natatandaan ko! Mamaya ko na ipaliliwanag. Ang kailangan ay makaalis tayo rito. Lalabas tayo ng kawayanan. Ibabalik kita doon sa baryo. Walang alis! Walang babalik sa baryo! Umalingaw-ngaw ang sigaw niyang yun at kasabay noon ay ang pagkahawi ng ulap sa kalangitan. Bumungad ang buwan. Hindi man yun bilog na bilog ngunit sapat ng liwanag na dala noon para makita namin ang totoong hitsura ng halimaw. Pintab ang itim na balat nito at umalon sa hangin ang mahaba at puting-puti nitong buhok. Tila lumaki ito at lalong tumalas ang mga kuko at pangil. Sumigaw ito ng pagkalakas-lakas na napatakip kami ni Clarita ng aming mga tenga. Unti-unti ring gumaling ang sunog nitong mukha at pakiramdam ko ay lalong lumakas ang kapangyarihan nito. Malas mo! Nakikisama sa akin ang kalangitan. Sapat na siguro ang liwanag ng buwan na ito para tapusin ko kayo! Walang ano-anong lumusob sa amin ang gabunan. Lalo itong bumilis. Sa isang iglap lang ay nagawa nitong makapunta sa likuran namin. Pinuntirya nito si Clarita. Mabuti na lamang at nagawa ko po siyang mahila papalayo. Iwinasiwas ko ang hawak na itak subalit hindi ako tumama hanggang sa may kung anong tumama sa aking sikmura. Naramdaman kong umangat ang mga paa ko sa lupa kasabay ang pagsigaw ni Clarita. Nabitawan ko rin ang itak. Kasunod noon ay naramdaman kong may kung anong matalas ang tumusok sa dibdib ko. Yun na ang mga kuko ng gabunan. Mabuti na lamang at nagawa kong pigilan ang brasong yun bago tuloy ang tumagos sa aking katawan. Nagpapagod ka lang. Sayang ang paghihirap mo, bata. Kahit anong gawin mo, mamamatay ka. Hindi mo magagamit ng maayos ang medalyon. Kaya mamamatay ka! Hindi! Hindi ako mamamatay rito! Hindi hanggat hindi kita napapatay! Hindi ko hayaang saktan mo si Clarita at ang mga taga-baryo! Baliwala ng paglaban mo. Uubusin ko kayong lahat. At malalaman ng buong mundo ang lakas ng kapangyarihan ng lahi ko. Ipaghihiganti ko rin ang anak ko. Ang totoo ng mga oras na yun, pakiramdam ko ay nauupos na ako. Unti-unti ko nang nabibitawan ang braso niya nang bigla niyang gamitin ang isa pa niyang kamay. Buong akala ko noon ay katapusan ko na.
pero nagawa kong masalag ang atake na yon. Hindi ko alam pero parang bigla na lamang kumilos ang kamay ko. Sunod noon ay ang muling pag-init ng medalyon sa aking dibdib. Dumampi iyon sa kuko na halos nakabaon na sa aking balat at nakita kong umusok ang kanyang kamay. Kaagad niyang binawi ang kanyang kamay at tumalon papalayo. Ang buwan! Sa tingin ko, kailangan nating lumayo sa may liwanag ng buwan. Yun ang nagpapalakas sa kanya. Tama ka. Kaya mo bang tumakbo? Oo, kaya ko. Kumanda ka. Tatakbo tayo. Sinabi ko na, walang tatakbo! Muli siyang lumusob sa amin. Kung ako lang ay makakatakbo ako palabas pero naisip ko na kahit magawa namin siyang malagpasan ay maaaring maaabutan pa niya kami. Pero naisip ko na kahit magawa namin siyang malagpasan ay maaaring maabutan pa rin niya kami. Hindi na rin magandang pakiramdam ko noon kaya naman sa halip na palabas doon ay hinila ko papasok ng kakahuyan si Clarita. Hindi naman na ganoon kalayo ang kakahuyan sa kawayanan na yon at doon walang pumapasok na liwanag ng buwan dahil sa naglalakihang mga puno. Ngunit nakapako ang luya sa aking bulsa. Yun na lamang ang natira sa mga ibinigay ni Aman. Kinuha ko yun at nang papalapit na ang gabunan ay isinampal ko yun sa kanyang mukha. Bumaligtad ang gabunan at muling nagsisigaw. Kaagad kong isinampa si Clarita sa aking likuran at buong lakas akong tumakbo. Pakiramdam ko noon ay bibigay na ang mga tuhod ko subalit ng mga sandaling parang madadapa na ako ay muling uminit ang medalyon. Bigla akong nakadama ng lakas sa aking katawan. Kakaiba dahil parang bumalik ang nawala kong lakas at tila nagdoble pa. Malapit na tayo sa kakahuyan. Oo. Nang makapasok kami ng kakahuyan ay kaagad kong dinala si Clarita sa likod ng isang malaking puno. Wala nang pumapasok na liwanag ng buwan doon. Madilim at napakatahimik. Hindi na dinig doon ang malakas na tugtog mula sa baryo. Clarita, ayos ka lang ba? Nanginginig ka. Natatakot ako, Tano. Hindi ko na yun itatago. Naintindihan ko. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong makakalabas ka rito ng buhay kahit pabuhay ko ang maging kapalit. Ayoko. Gusto ko dalawa tayong makalabas rito. Hindi ko pa pala nasagot yung tanong mo kanina habang sumasayaw tayo. Hindi ngayon ang oras para dyan. Mabuti nang masabi ko ito bago mahuli ang lahat. Tano! Gusto rin kita. Kahit nung mga bata pa tayo. Gusto rin kita noon. Kaya inis na inis ako nang tila nalimutan mo na ako. Dahil naisip ko na talagang malabong maging tayo. Hindi naman ito siguro ang pinapangarap mong eksena pero Clarita, noong pa man, ay mahal na kita. At ang tanging babaeng sinabi ko na minahal ko at ginusto. Ikaw yun. Tano! Yumakap sa akin ang mahigpit si Clarita habang umiiyak. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko ng mga oras na yon. Bumalik na rin ang pananakit ng aking likod at pakiramdam ko ay may nabali sa tadyang ko. Maging ang leeg ko ay nananakit na rin. Oo, tinutulungan ako ng medalyon pero may limitasyon lamang ang pisikal na katawan ko. Maya-maya ay nakarinig kami ng mga yabag. Naramdaman ko ang napakasamang presensya ng aswang. Punong-puno iyon ng galit at paghihiganti. Nagtayuan ang lahat ng balahibo sa aking katawan lalo na nang sumigaw iyon ng malakas. Matalino, buwisit! Pero kahit anong tago ninyo sa dilim, makikita ko kayo. May buwan man wala, kakainin ko kayo! Alam kong nasa limitasyon na rin ang katawan mo, bata! Dito ka lang. May naisip ako. Ito na ang pagkakataon natin kung sakali. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Oo, pero mag-iingat ka. Hawakan mo ang itak. Sa oras na hindi ako... Hindi. Babalik ka. Sa ayaw at sa gusto mo, babalikan mo ako rito. Babalik tayo ng baryo at pakakasalan mo ako. At huwag ka nang sasagot. Natahimik ako sa sinabi ng yun.
Kinuha niya mula sa akin ang itak, ngunit inulit niya na hihintayin niya ako. Alam di umano niya na kahit anong gawin naming takbo ay hindi namin matatakasan ang halimaw na yun. Kailangan namin iyong matalo. Kaya naman binuo ko ang aking loob. Hinubad ko ang medalyon at ipinalibot iyon sa aking kanang kamao na nasa harapan mismo ang medalyon. Nakita ko kung paano napaso ang aswang doon kanina, kaya malakas ang kutob ko na hindi niya kayang mapalapit doon. Narito na ako! Tapusin na natin to! Oo naman! Isiguraduhin kong lalasapin ko ang bawat laman ng katawan mo. Pagkatapos nito, ako nga pala si Elias. Nagpakilala na ako para naman kahit papano alam mo ang pangalan ng pumatay sa'yo. Kasabi na pagkasabi niya ay kaagad siyang nawala sa kanyang kinatatayuan. Tila naglaho siya sa dilim at nawala ang kanyang presensya. Subalit uminit muli ang medalyon. Naramdaman ko siya sa aking likuran. Yumuko ako at eksaktong nailagan ko ang kanyang mga kuko. Gumulong ako paharap, hinarap ko siya. Mabilis siyang lumusob sa akin. Kumirot ang likuran ko subalit tiniis ko iyong muli. Pagwasiwas niya ng kanyang mga kamay ay muli akong yumuko at sa pagkakataong iyon ay nagpakawala ako ng isang malakas na suntok. Apol sa kaliwang tagiliran ng gabunan at bumakat doon ang medalyon. Nasunog ang parating tinamaan ko at kumalat iyon sa kanyang katawan. Sinasabi ko na nga ba? Ito pa lang sinasabi mong tamang paggamit ng medalyon! Kumalat ang nasusunog na balat ng aswang at nagsimula iyong umusok. Nagsisigaw ito at nagsimulang mapaluhod, pero hindi ako nakontento. Tinadyakan ko siya. Napahiga siya at kaagad ko siyang sinuntok ng malakas sa noo. Umusok ang noo niya at nagsimula ring kumalat ang pagkasunog noon sa kanyang buong ulo hanggang sa umusok na ang buo niyang katawan. Tano, natalo mo siya. Natalo mo ang aswang. Oo, Clarita. Natalo ko siya. Paano? Hindi galing sa pamilyang Lucero. Hindi naman siguro kailangan ng lahi sa paggamit ito. Hanggat meron kang mithiing mabuti at meron kang nais proteksyonan, ay tutulungan ka ng medalyong ito. Malas! Yun ang huling mga salita na sinabi ng gabunan. Hanggang sa magsimula itong magsuka at lumabas sa bibig nito ang isang itim na bato na kasing laki ng itlog. Pagkatapos noon ay tuluyan na itong tumigil sa paggalaw. Subalit nagpatuloy ang katawan nito sa pag-usok. Tano! Tano! Aman! Narito kami! Tano! Diyos ko! Kanina ka pa namin hinahanap! Nasaan ang aswang? Ayan. Malapit ng maabo. Ano yung itim na bato? Hindi ko alam yan. Pero malamang na yan ang sumpa ng gabunan. Dadalhin ko yan kina Manang Linda. Hindi ko naman kasi alam ang tamang gagawin dyan. Aman, si Felicia nasaan? Huwag kang mag-alala. Ligtas na siya. Bago kami bumaba ay nakita namin na unti-unti na lamang naagnas ang bangkay ng gabunan. Ipinasuyo ko sa mga kalalakihan doon na ilibing na lamang ang kung anong matitira doon. Ngunit sinabi nila di kalaunan na walang natira doon, nihibla ng buhok. Pagbaba namin mula sa kakahuyan ay tahimik na ang baryo. Wala na ang tugtog, tanging mga natatarantang tao na lamang ni Doña Carmen ang naroon. Hinahalughog ang bawat kubo sa baryo sa paghahanap sa kanyang anak. Mama?
Clarita, anak! O Diyos ko, saan ka ba nanggaling? Teka, bakit kasama mo ang mga lalaking to? Sinaktan ka ba nila? Naku, hindi po. Ang totoo, iniligtas nila ako, kami ni Felicia. May dumukot kasi sa amin habang abalang lahat sa pagdiriwang. Dumukot? Nasaan? Ipapakain ko sa aso ang hayop na yon. Ano raw ang kailangan? Pera? Puminahon ho kayo at huwag nang mag-alala. Ayos na po ang lahat. Mama, si Tano nga po pala. Kasintahan ko. Kasintahan? Ako? Ano? Ang tindi mo talaga, Tano. Anong kalokohan to, Clarita? Isang hampas! Hindi ho ba ninyo nakikita ang itsura niya? Puro siya sugat at galos. Halos ibuwis niya ang buhay niya, mailigtas lamang ako. Isa pa, Mama, ipagpatawad niyo. Pero sa pagkakataong ito, susundin ko ang puso ko. Totoo bang sinasabi niya, Felicia? Teka, nasaan din ang batang yon? Naroon ho sa isang kubo, sa bandang unahan. Nahimatay po siya, kaya dinala namin sa manggagamot doon. Pero ligtas po siya. Hindi ko alam kung anong nangyari at kung paanong umabot na bigla sa ganito. Pero sige, lalaki, anong ang pangalan mo ulit? Tano po. Tano. Hindi ko mapipigilan ang anak ko. Kita ko yun sa mga mata niya. Ganyan na ganyan din ako nang pakasalan ko ang yumao niyang ama. Pero gusto kong sagutin mo ang tanong na to. Mamahalin mo ba ang anak ko? Opo. Siguraduhin mo lang dahil babantayan kita. At kapag nalaman ko na nagloloko ka, sinasaktan mo ang anak ko at ang pera lang namin ang habol mo, hindi ako magdadalawang isip na gawin kang pang-abono. Maliwanag? Mama naman. Hindi ako nagbibiro, Clarita. Naiintindihan ko po. Mamahalin ko po si Clarita bilang si Clarita. At hindi nang dahil sa yaman niya at ari-arian. Mabuti kung ganun. Sige, kung may pagkain pa at inumin, ituloy ang kasiyahan. Matapos yun ay pinahanap pa rin ni Doña Carmen ang sinabi ni Clarita na dumukot sa kanila ni Felicia. Pagkatapos ay pumunta kami kina Manang Linda para kay Felicia na noon ay gising na. Ipinaliwanag din naman ni Clarita ang lahat sa kanyang ina. Hindi ito naniwala noong una. Ngunit nang suportahan ni Felicia ang lahat ay dito na ito nakumbinsi. 1 taon at kalahati din ang inabot makalipas ang insidenteng yon bago kami ikinasal ni Clarita. Sinulit muna namin ang pagiging magkasintahan. Kinilala ang isa't isa at sinigurado ang nararamdaman namin. Ayaw kasi naming masaktan kami sa dulo. Alam namin na hindi biro ang pag-aasawa at pagbuo ng pamilya. Isa yung mabigat na responsibilidad. Hindi kagaya ng iniisip ng iba sa ngayon. Kasabay naming ikinasal sina Aman at Felicia. Hindi ko rin alam kung paano nangyari pero nalaman na lang namin na magkasintahan na rin ang dalawa. Alam mo, hindi ako makapaniwala na mag-asawa na tayo. Kala ko, dati imposibleng mangyari ito. Kala ko kahit kailan, hindi mo ko magugustuhan. Misteryoso naman kasi ang pag-ibig. Hindi alam kung kanino natin ito mararamdaman. Hindi ako naniniwala sa tadhana. Pero nang masiguro kong gusto kita, doon parang nagbagong pananaw ko tungkol doon. Hindi ka ba nagsisisi na pinakasalan mo ako? Bakit ako magsisisi? Ikaw ang pinakagwapo, pinakamalakas, at pinakamatapang dito sa baryo. Pero hindi naman yun ang nagustuhan ko. Kung hindi ang busilak mong puso, handa kang tumulong kahit kanino. At sadyang mahal mo ang mga tao. Ang minahal ko ay ang Tano na nasa loob mo at hindi ang panlabas. Salamat, Clarita. Ang ganda ng kalangitan, no? Pero sa tuwing nakikita ko ang buwan, hindi ko pa rin maiwasan ang kilabutan. Naaalala ko ang gabing yun.
Maski ako, ang totoo, nakadema na ako ng takot nung nasa kakahuyan tayo. Kahit anong tapang ng isang tao, kapag kampo ng kadiliman ang kaharap, talagang titiklop. Kung wala siguro itong medalyon, ay ewan ko lang. Pero ang mahalaga, nakaligtas tayo mula doon. At ngayon ay magkasama. Magiging 3 na rin tayo. Oo. May naisip ka na bang pangalan sa magiging anak natin? Wala pa. Pero kapag lalaki, isunod natin sa pangalan mo. Mahal na mahal kita, Tano. Nagpapasalamat ako sa may kapal at nakilala kita. Ako rin. Walang salitang makapaglalarawan kung gaano kita kamahal, Clarita. Dala ko pa rin ang mga pilat na natamo ko noong gabing yun. Pero para sa akin, alaala na lamang iyon na minsan napaharap ako sa isang nilalang na inaakala ng marami na kwento-kwento lamang. Alaala rin ang mga iyon ng gabing nagtapat ako ng pag-ibig kay Clarita. Nakakatawa dahil sa tuwing naaalala ko ang tagpong yun ay ang eksena namin sa likod ng puno ang bumabalik sa isip ko. Nakangiti sa tabi ko si Clarita habang ginagawa ko ang liham na ito. Magkasama naming binalikan ang alaala ng nakaraang iyon. Sa ngayon, tahimik na kaming namumuhay dito sa isla ng Panay. Ang bunsong anak ko na ang may hawak ng medalyon. At kahit isa ng profesional ay kung minsan, pinupuntahan pa rin siya ng mga tao tuwing may kakaibang nagaganap sa aming baryo. Lumiit na rin ang asyenda. Marami ang nangyari at naibenta ang ibang bahagi nito. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Nawa ay may natutuhan ang lahat sa kwento kong ito. Huwag sana nating maliitin at pagkatuwaan ng mga aswang. Dahil sa ayaw o sa gusto natin, nariyan lamang sila sa tabi-tabi, nag-aabang ng susunod nilang mabibiktima.